Ayun. So ayan no. Good morning na naman. Papunta na tayo sa MTB X-Race ng Mangkasuy, Binalonan, Pangasinan. Ay mga kasama natin, mga ating kalabaw. Kakagaling lang sa shift, medyo naantok pa. Pero last day ng race ngayon, kaya palag-palag. Oy! Ayun na kami. Woo! After shift ride ulit tayo mga kaibigan. Let's go! Oh, nagagaan ba kayo? Oh. Merry Christmas and Happy New Year. Uy! Jam-jam! Kanina po ito sa magdali ko yung mga lagi sa liman. Nabang lang tayo ng pataho ni Danilo and Joy. Hoy! Ay, Rizangali! Parang sinisingot yan ah. Malaman yung kanya kinapa yun. Punta muna tayo. Pampainit. Siyempre, featuring ulit si Idol Danilo Anboy. Hindi. Putang ina. Ng mga hooks ah. Punta muna tayo. Andyan na. Kami na susunod. Luck! Good luck sa atin. Mac. Anong masasabi mo sa mga nangyayari? What's up? Eh, uy, sige! Talaga! Di mati! Tulak!
Kuya naman. Saan sila? Hello. Epo. Hello, welcome to my vlog. Shower out. Welcome back to my chapel. Shout out po kay Anton at kay Atjan. Thank you. Pagod. Naubusan na energy. Kain muna tayo. Sakit. Pang 7 ka, di ba? Gwen, pang 7 ka. Dan sa preview na ka na iba. Hoy! Yun. Tingnan ni babae. Ayan. Gamit na kaisang kakalantado rin na bangbanod dahil. Ay, uniform pa, kaya man ay uniform. Kasi uniform. Ikaw nga rin, ngiti ka rin. Another special award, Kagichay na Ude. Salvo goes home, Mr. Monde. Mon Nicolas. Our agit. Pagkamanggi ako, alas 8, start na. Mahan kayo, Pai. Mahan kayo, Pai. Eh, kain mo. naka-place. Congrats. Ayan o. Ayan mga kasama natin. Nauna na. Ayan na kami.
Dito na naman tayo. Pagkatapos ng karera, syempre, food trip na naman. Dito lang yan, sa gilid ng Adesa sa tapat ng Magic Mall. May spotted dito. So ayun, tapos na yung karera. Nakauwi na kami. Salamat po sa mga nagpalaro, nag-organize ng event. Sa mga nanalo, congrats sa inyo. Sa susunod po ulit. Thank you.